Ayan. Palaw. Yun, malaking isda ito mga kasolid. What's up mga kasolid? So welcome back ulit sa aking munting channel. At kung first time mo pa lang, i-subscribe mo na yan at i-click mo na rin notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload ko. So bago tayo magtungo sa video na to, ako nga pala si Randolph Saizon and you're watching Saizon TV. Yeah! So yun mga kasolid, dito tayo mamimingwit sa spot na to. So bagong discover na naman natin itong spot na to. Dito pa rin yan, dito sa Dagupan City mga kasolid. So ito, nakapag set up na tayo ng ating gagamitin pamingwit. So bait and wait tayo ngayon. So medyo may problema tayo dahil late tayong gumising. Wala tayong tuloy na biling hipon na buhay, yung tinatawag na maskal. So ang nabili natin, no choice tayo, yung na lang, yung hindi na buhay na hipon, saka hindi pa siya maskal, yung kulay puti. So ito, so magtatry pa rin tayo ng ganyan na bait mga kasolid. Set up natin yan, single hook lang, hindi tayo magpa-floater ngayon mga kasolid. Hayaan lang natin siya sa iagos ng tubig. So tara, mag-umpisa na tayo ng sana makahuli tayo. So na-miss ko rin mamingwit kasi medyo matagal din ako hindi nakapamingwit dahil nga kagagawan ng napilay ako sa kamay ko dito sa kakakasting ng lure. Dati ko nang pilay kasi yun na 3 years ago nung napilay ako dahil sa motor. Ngayon nung nagcasting ako sa sa isang spot gamit ang lure na 21 grams. So yun, nadali tayo. Kaya ito, almost 2 weeks na na walang fishing. Yan. So tara, set up na tayo. Sana makahuli tayo ngayong araw na to. So yun mga kasolid, lilipat tayo ng kasi may nakita tayong medyo magandang spot dun sa bandang dulo. Inuna ko na yung motor dun. Ito, buhat natin yung mga gamit. Punta tayo sa bandang dulo para kahit pa paano may lilim tayo. Dito, lilim tayo. Ito, maganda dito mga kagis, So mukhang maganda rin mag-lure dito mga kasolid. Kasi may mga nakita akong mga isdang lapu-lapu, pero napakaliit pa. Ito kagaya niyan, mga bulan-bulan, dami nila, Ayan, dami nila, kung nakikita nyo lang mga kasolid. Ang lilit pa nila, mga ganyan pa sila, Ayan sila, So tara, magpapain na ako para makahuli agad tayo. Sana makahuli tayo mga kasolid. Think positive lang, Ito yung hipon natin, kulay puti. So sana makahuli ito. Double hook lang natin yan. So ganito na lang ginawa kong pagpain mga kasolid. So sana makahuli tayo agad. Tara, agos tayo. Napaglag natin dito.
Kaya lang natin ano, walang ano yun eh, walang sinker yung ginamit nating setup mga kasolid. Kaya lang natin na palutang-lutang siya dyan. Ay, sayang, nakatakas yung huli natin. Sayang. Ang daming kumakagat dun ah. So ito mga kasolid, naglagay na tayo ng sinker para maihagis pa natin ng medyo mas malayo. Kasi yung mga isda nagsisitalunan dun oh. So ilang beses na tayo nakapag pabite, kaso nga lang hindi natin nadali. Oh, try natin para medyo malayo. Doon, sakto. Sakto doon. Dito, buti na lang hindi mainit dito sa ating spot mga kasolid ngayon. Medyo maganda yung hangin. So sana makapagpabike tayo ngayon, makapagland tayo ng isda. So yung mga nakikita kong nagsisitalunan, mukhang mga bulan-bulan mga kasolid. Sana makahuli tayo nung ganun. Yun, malaking isda to mga kasolid. Ano kaya to? Naputol pa yung ano natin. Ano kaya to? Wow, naputol yung handle natin. Ano kayang isda to? Kanduli. Kanduli. Pakawalan natin to. Ayaw ko to. Nako. So medyo hindi tayo sinerte doon sa last na huli nating ano, kanduli, dahil natusok tayo ng kanyang ano, kanyang balikpik. Sakit. Yan o, tusok tayo. Ay, kabayo man lang sana, huli tayo ng ano, magandang isda. Pala manusok nung ano, kanduli mga kasolid. Ganito kalalim yung tinusok niya oh. Kasolid, kapag ang nabili natin is yung buhay na hipon, yung tinatawag na maskal, siguro may nahuli na tayo na, ano, na mga kaya ng bulan-bulan o kaya red snapper o kaya mga lapu-lapu. Kasi mostly kasi ang mga ano, kasi mga kanduli nasa pinakailalim sila ng ano, tubig. So yun yung bait natin ngayon. Meron tayong sinker, saka yung bait natin is binuksan na ano, hipon, kasi hindi na siya buhay. Kaya doon lang siya, naka-steady lang siya sa ilalim mga kasolid. Kaya mostly nadadaanan ng mga kanduli. So pero tiwala pa rin tayo na makakahuli tayo. Ayun mga kasolid, may kumakagat ulit. Mukhang kanduli ulit. Sana iba naman ang mahuli natin.
Halos hindi ko may galaw to, oh. Ang sakit mga kasolid. Kaya mga kasolid, gumawa rin ako ng pang siring lang natin mga kasolid, para dalaw-dalaw yung gagamitin natin. Ito lang yan sa malapit. Yan mga kasolid, ang galing nitong ano natin, oh. Siring natin, nakahuli siya ng ano, ng black bass. Black bass snapper mga kasolid, pero malit lang. Yan, oh. Ang galing, no? Pero itong malit na to mga kasolid, pakakawalan natin para lumaki pa, no? Malit pa to eh. Hindi ko na binidyo, ginuhid ko na agad. Hinila ko na agad para mahuli. Ayan, oh. Black snapper, black bass. So pakakawalan natin mga kasolid. Papakita ko sa inyo. Ayan, pakakawalan natin. Palaw. Yun, nakahuli rin tayo. Yun pa yung nakahuli ng ano, ng snapper. So magpain ulit tayo. Dito lang yan sa gilid mga kasolid, oh. So ito naman, lagi niya nahuhuli mga ano, kanduli. Maasa pa rin ako makakahuli ng magandang isda. So ano muna tayo, so maglagay ulit tayo ng pamain mga kasolid. So yun mga kasolid, so medyo matumal yung isda dito ngayon. So anong oras na rin kasi, alauna na. So tirik ang araw, napakainit. Buti na lang may kahit pa paano may kunting hangin yan, oh. Pero napakaganda dito sa spot na to. So ito babalikan ko talaga to sa susunod na araw kasi ang dami nagsisitalunan na isda. Hindi ko alam kung anong klaseng isda yung mga yun, pero parang mga ano, bulan-bulan. So may nakapagsabi rin sa akin na makakahuli ka rin daw dito ng mga malalaking ano, malalaking baramundi saka ano, saka mga red snapper. Yung mga black bass. So nakahuli lang tayo, isang black bass lang makakasolid, yung maliit lang pinatakas natin, saka bali 3 kanduli na huli pa natin. Yung isa hindi ko na kinuha na ng video. Yung sa pangalawang huli natin, ayan, dinali tayo ng ano, ng kanduli. Ayan, kumikirot na yung kamay ko. Medyo masakit na. So maya maya pa sigurong konti, pag wala talaga mga kasolid, uwi na tayo. Babalikan na lang, pero babalikan natin to sa susunod na mga araw. Hanap lang tayo ng hipon na buhay, kasi itong pamain natin kasi ginamit nating pamain yung patay na, kaya hindi siya ganong kinakain. Mostly kumakain mga kanduli. So to, magabang pa rin tayo, umaasa pa rin. Pero pag wala talaga mga kasolid, siguro mga 30 minutes pa ako dito. Pag wala talaga, so yun, tapusin na natin yung pamimingwit natin. At least yung katinang kamay natin is na ano na, natanggal kahit papaano, kasi nakahila tayo ng mga isda. Hindi man ganun kagandang isda, pero kahit papaano kung anglers ka, wala sa'yo yan kahit anong klaseng isda mahuli mo, basta isda, no? Yun. So may mga anglers din na talagang mahuli nila yung mga magagandang klase ng isda. Pero sa akin kasi ano lang, kahit ano. Pero pangarap ko rin makakuha ng mga malalaking isda gaya ng mga baramundi na napakalaki dito sa ating ano, sa ating probinsya. So maasa pa rin tayo na makakahuli tayo ng ganun. Hindi man ngayon, hindi man sa susunod na araw, basta hindi tayo susuko. Manguhuli pa rin tayo nun. Sana makahuli tayo. Siguro sa susunod na araw aagahan ko talaga, kasi pumunta ako dito kasi ano na, alas 11 na. So naka 2 oras na rin tayo mahigit. So sa susunod agahan ko na lang para makabili tayo ng buhay na hipon, yung maskal. Yun ang gagawin natin pamain para makahuli tayo. So itatry ko sanang mag-lure ngayon kasi dala ko pa naman yung aking gamit na pang-lure. Yung nga lang, itong kamay ko talaga dinali na naman ako. Kakatapos lang ng pilay ko, dinali na naman ako ng ano. Ayan, nanginginig na nga ako eh. Sa sakit. Sakit talaga. Ganito ba naman yung pumasok eh. Sakit. So mamaya mga kasuli, kung wala tayong huli, update ko na lang kayo kung pauwi na tayo o makahuli man tayo. Sana makahuli man tayo.
Pero kung hindi, ganun talaga. Fishing is life. Ganun talaga, enjoy lang. Minsan swerte, minsan hindi swerte, ganun talaga yun. Basta importante, huwag kang susuko sa ginagawa mo. Ayan ganda dito mga kasulit. Ang dami nagsitalunan, kaso nga lang ayaw umagat sa pamain ko. Kung buhay sigurong hipon to, baka kanina pa to puno tong ano ko, itong lagayan ko. Yun kasi ang ano yun kasi ang ano doon, dapat maaga ka talagang lumalabas. Ngayon kasi late na akong gumising. So yan, fishing lang tayo. So shoutout nga pala sa lahat ng nagpapa-shoutout. So hindi ko na kayo maisa-isa. Siguro sa susunod na vlog mga kasul, basta mag-comment lang kayo sa ano na to, video na to, na magpapa-shoutout kayo. Siguro mga 10 shoutout lang sa shoutout natin. Magsha-shoutout na tayo dahil matagal din na hindi tayo nakapag-shoutout. Tignan nyo mga kasul, ito ibang klaseng isda to. Papakita ko sa inyo. Sana hindi siya tumakbo. Ano kayang mga isda yun mga kasul? Ganda no. Yan pa sila ang dami nila dyan Comment nyo nga mga kasul kung anong klaseng isda yun. Hindi ko alam Ganda. Kala ko dahon lang. Kasi kita ko lumalangoy. So yun mga kasul, uwi na tayo. Medyo hindi tayo pinalad ngayong araw na to. Pinahuli lang tayo ng malit na snapper saka tatlong kanduli. So ito na, nakapag na ako. Yun yung service natin. So paano mga kasulit, dito ko na lang muna siguro tatapusin tong vlog. So maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking munting channel. At sana hindi kayo magsawa sa mga videos na aking ginagawa. So kahit ganito lang yung mga huli natin, so sana supportan nyo pa rin ang aking channel. So paano mga kasulit, kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Paalam!